Charms! Marianne here and I'm back for another video. Pero bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo para ma-eager naman tayong gumawa pa ng maraming videos. Gagawa tayo ng dalawang theme sa isang cake lang. Ito ang Frozen theme at ang Superman theme, pagsasamahin natin sa isang cake lang.
tipid din ito, nakakasave kayo ng pera dahil nga sa iisang cake lang, dalawa ang nagagawa nitong theme. Sa pangbabae at sa panglalaki. Okay? Always remember that, believe in the power of your willingness and God will always do the rest. Bye-bye!